kontrobersyal. Actually, nakatikim ako ng sampal sa kanila, tinutukan ako ng barel. Mas pinainit. Nag-borrow po ako sa kanya ng money. Tapos instead po nabayaran ko siya, sabi niya, dadagdagan ko na lang pero pumayag ka na makiplaro sa akin. At mas pag-uusapan. Nagkaroon po ako ng HIV nang dahil sa kanya. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rocketera. DJ Titangelo. And welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito po ang programang hindi ka husgahan. Pagkusikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At meron na nga po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na po natin siya. Magandang gabi. Magandang gabi po, DJ Rocky and Titangelo. Ano pong pwede namin itawag sa'yo, ma'am? Mia po. Mia. Ilang taon ka na, Mia? 32. 32. Sang lupalop ka naman galing, Mia? Bansang Europe po. Europa? Sa kasalukuyan, nasa Europa ka, tama? Yes po. How you doing? Ganun ba yun? Sa ano po? Sa happiest country. How you doing? Pero hindi po ako happy. Ay, wait lang happiest country. Hulaan natin muna yung happiest country. Ano ba yun? Switzerland? Hindi po. Sweden? Number 1 po siya ngayong year. Alam mo, Mia, Pilipinas? Alam mo, Mia, pinapahirapan. UK? UK? Mia? France. Hello po, nawawala po yung signal. Ay, sorry na. O, sige, sabihin mo na sa amin kung ano. UK? Basta happiest po. Finland? Finland, sabi nila. Tama? Opo. Ay, umupo siya. O, sige. Kunwari, nasa Finland ka ngayon. Good morning. Finnish, I think, ang kanilang language. Tama ba? Nagmamagaling ako dito. Ano? Finish. Finish nga. Diba? Finish. Makinish. Gano'n? Maka-finish. Gano'n? Hindi pininish ni contractor eh. Ay, oo nga. Malaki yung finish. I mean, malaki yung napanish. Yeah. Finish. Gano'n. Anyway, tuloy-tuloy na natin to. Mia, hindi na kayong papaligoy-ligoy pa ha. Mia, 32, from Europe. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po ay nalulung po ako sa isang online gambling at hindi po ito alam ng pamilya ko at especially po yung husband ko po. Tama ba kami ng pagkakarinig? Nalulung ka sa sugal, online gambling at hindi to alam ng iyong pamilya o ng asawa mo? Opo, DJ Rocky and Tatay Jello. Oh, kailan pa to nagsimula? Matagal na po. Nung una, parang okay lang kasi libang-libang lang siya nung una hanggang sa patagal na po ng patagal, medyo lumalaki na po yung talo ko po. At hindi po alam ng asawa ko na nauubos na yung savings ko dito. Pati yung basta lahat, sahod. Mm-hmm. Magkasama ba ka? Hindi kayo magkasama ng asawa mo, tama? Hindi po, nasa Pilipinas siya. So ikaw, nasa abroad nagtatrabaho. Gaano ka nakatagal nagtatrabaho abroad? Mag-4 years pa lang dito. Mag-aapat na. Bansang ito. Okay, mag-aapat na taon sa bansang yan. Tapos, yung pagsusugal mo, kailan to nag-start? 2 years ago o a year ago lang? Mga 2 years ago po. Pero nung dati, hindi siya palagi. Lately lang, ngayon, recently lang siya naging talagang walang tulog. Mm-hmm. Walang kain, basta po, parang naano ka, na parang na-addict, na-attach ka na doon, parang hindi ka na makalabas. Pwede mo bang ikwento sa amin kung
kung paano, bakit, at magkano itong mga pinag-uusapan nating talo mo sa sugal na pinilit mo sigurong bawiin kung kakayaning mabawi. Sige nga, kwento mo sa amin. Yun po yung iniisip ko na pag natalo po ako, yung mindset ko po is cash in ulit, baka mabawi. Tas mamaya matalo ulit. Cash in ulit, tas mabawi. Paulit-ulit ng paulit-ulit hanggang hindi na siya nabawi. Kung tutuusin lang, kung ito-total ko, siguro mga milyon na po yung natalo ko. Milyon in Philippine peso, tama? Sa peso po. Opo, peso po. So, ano yung usapan ninyo ng asawa mo pagdating sa finances ninyo? Like, magpapadala ka ba dapat sa kanila? Anong... Pagdating po sa pera ko po, hindi siya nagtatanong or hindi siya nangingialam ng pera ko. At saka hindi din siya nanghihingi. Tsaka hindi din ako nagpapadala sa kanya ng monthly. Kung ano lang yung kaya kong maibigay, pero may binabayaran kaming bahay every month. So, dun ka nagbibigay? Doon po ako nagbibigay. May mga anak ba kayo nitong asawa mo? Wala po. Wala pa po. Ah, okay. So, valid kayong dalawa lang talaga ng asawa mo? Opo. Araw-araw ba kayo nagvi-video call ng asawa mo? Opo, araw-araw. Pero wala talaga siyang idea na malaki na yung tinatalo ko sa sugal. Alam niyang naglalaro ako, pero hindi niya alam na ganun kalalim. Sa kasalukuyan ba may utang ka pa sa ibang tao? Yun nga yung problema ko kasi nagkanda utang-utang na ako kasi yung iniisip ko is yung inuutang ko sa tao, isusugal ko siya. Tapos yung taong sinasabihan ko na uutangan ko is pinabayaran ko din naman kasi nga nagaano ako, yung iniisip ko is meron akong part-time. Yung mindset ko is pag meron akong part-time, doon ko ilalaan sa sugal. If you don't mind us asking, anong trabaho mo dyan? O anong industriya na lang itong pinagtatrabahuhan mo? Sa construction firm po ng employer ko po. Parang more on interior po. And yung part-time mo? Government employee po. So, double pala yung perang nakikita mo kung tutuusin. Opo. Tapos yung every week hindi po ako nauubusan ng part-time kasi yun yung iniisip ko eh. Meron akong part-time, meron akong panggastos, meron akong pangsugal hanggang nalubog po ako sa utang. Yun yung parang natutulala na po ako kasi hindi ko alam kung paano ako lalabas. Mia, na-mention mo sa amin, milyon ang tinalo mo, pinatalo mo. Opo. Anong milyon? 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon? Pati yung pambayad ko sa bahay, pinapakialaman ko na kasi iniisip ko baka mabawi ko pa, pero wala talaga, wala. Pero yun nga, yung tanong ko, milyon ang usapan natin dito, 1 milyon ba, 2 milyon, 3 milyon? Mga mahigit 1 milyon po in total. Almost. Hindi ko lang po sure kasi hindi ko naman na iniisip yung pera, pero pag in total siguro mga nasa sobrang milyon po. Grabe, no? Anong plano mo? Hanggang kailan ka ba dyan sa ibang bansa? Lifetime po siguro. Hindi naman totally lifetime. Pag nag-retire po siguro ako, tsaka kami uuwi. Kasi dito, maganda ang system nila dito. Libre po lahat, pati yung education ng mga bata, yung healthcare, tsaka sa pension. Yun yung hinahabol namin dito, yung benefits. So, balak mo ding maging permanent residence dyan. Tama ba? Almost po, magpe-permanent na po. So may balak kang kuhain din yung asawa mo na nasa Pilipinas? Sa ngayon po, inaasikaso na. Oh. Okay. So mas okay yung pamumuhay dyan. Ko na baka pagdating niya dito is magbubungad sa kanya, pati yung mga bills ko dito, hindi ko na nababayaran. So, tuloy-tuloy ka lang sa pagtatrabaho at hanggang ngayon, hindi mo pa ito nasasabi sa pamilya at saka sa asawa mo. Sa kasalukuyan ba, naglalaro ka pa rin nitong online gambling games na to? Yes po, DJ Rocky. Hindi po siya tumitigil kasi yung iniisip ko,
bawiin ko siya, bawiin ko siya. Pero wala talaga hanggang ultimo, pang grocery ko, sinusugal ko pa. Mhm. Palagay mo, ano yung pwede mong magawa para hindi ka na makapagsugal ng gano'n at para maitabi mo yung mga pera mo? Kahit sinasabihan ako may isa akong kaibigan na sinabihan ko ng problema ko, ina-advisean niya ako na i-delete mo, i-block mo yung self mo dun sa mga casino na yan. Sinasabi ko lang na sige, oo, i-delete ko, pero maya-maya, nangangati talaga yung kamay ko eh. Paglabas ko kaagad ng trabaho, yun yung iniisip ko. Maglalaro ako hanggang umaga, wala na akong tulog, tas pagdating ng alas 7, ligo na lang, tas alis ka agad sa trabaho, yun. Nangangati yung kamay Oo. ni Mia. Alam mo, Mia, gusto kitang yakapin dyan sa kalagayan mo ngayon. Gusto kitang yakapin lang. Alam ko yung Ano ba yan, naiiyak na ako. oo, nangyayari kay Mia. Mhm. Tapos po, hindi ko alam kung paano ko, tsaka yung mga kapatid ko, parang nagwa-wonder sila na, bakit wala kang pera? Bakit nanghihingi ka pa sa amin? May sahod ka naman, may part-time ka, parang imposibleng wala kang pera. Saan napupunta yung pera mo? Hindi ako makasagot. Wala kang balak ba mag-open up sa kanila? Wala po Mahirap. talaga kasi hindi ko alam kung anong mangyayari pag sinabi ko sa kanila. Baka malaking disappointment po. Mhm. Yung cellphone mo ba, kailangan mo sa buhay mo? Like, dyan ba umiikot yung trabaho mo? Hindi naman po. Pero ginagamit ko talaga po pag sa husband ko po nag-uusap kami. May iba ka pa bang gadget bukod sa cellphone Dalawa mo? po yung phone ko po. Dalawa yung cellphone mo. Meron ba dyan yung mga pamatong cellphone? Yung, alam mo yung the keypad, ganyan. Uso pa ba yung mga ganyang cellphone dyan? May mabibili Wala ka kaya po na ganun? Yung insert mo lang yung SIM card mo, ganun. Wala po eh. Wala daw. So, anong plano Tapos mo pag ngayon? merong laman yung isa kong Account. apps, nangangati akong mag-cash in. Anong plano mo ngayon? Hindi ko po alam. Isa ngayon po iniisip ko, hindi ko alam kung paano ko lalabas, hindi ko alam kung paano ko babayaran lahat ng mga Yes. inutangan ko, paano ko ibabalik yung perang naubos ko doon sa sugal, hindi ko alam. Wait lang. Okay. Mia, gaano kalaki pinapatalo mo kada araw sa sugal? Hindi Yung naman tingin mo ganun lang. kalakihan. Minsan, 20 to 25K po per day. Okay. Gaano kalaki ang utang mo ngayon sa mga tao? Ilang tao muna to? Isa-isayin natin, Mia. Ilang tao to? Magkano utang mo sa kanila? 2 tao lang po ako merong utang dito. Pero yung problem ko dito is, dito sa bansa, nag-loan po ako para lang makasugal. Yun yung problema ko. Gaano kalaki yung loan mo? Sa 300K po. Magkano monthly? Dito, ikaw pumili po kung magkano mo siya binabayaran monthly. Pag sa monthly siguro mga nasa 15K po per month. Sa peso. Magkano kinikita mo kada araw? Kada month? Asa dun sa mga trabaho mo? Sa basic salary ko po is 130K per month. Pag yung part-time kasi depende yan pag merong kung ano mang klaseng part-time yan. Pero kaya nga parang ako sa sugal kasi isang araw kaya kong kitain yung 30,000 sa Hindi, isang tanggalin na part-time muna lang. natin yung thinking na yan. Tanggalin na muna natin. Gusto na muna natin computein kung ano yung pwede mong kitain lang sa ngayon kada month para lang maisip muna natin kung paano natin susolusyonan yung mga utang. Sige Diba? po. So in Kasi- total siguro makapag-earn ako sa isang buwan almost 160 po. 160,000. Hindi pa yung sagad. Oo. Kung sabihin na lang natin, yun na yung pinakamababa, 160,000. 'Di ba?
Mia, alam mo, naiintindihan kita dyan sa kalagayan mo at gusto kitang yakapin, gusto kitang samahan ngayon dyan sa kalagayan mo. Kasi nandyan ka sa point ng buhay mo na gustong-gusto mo makabawi eh. Gustong-gusto mong, lagi mong iniisip na kapag sinugal ko tong pera kong hawak ngayon, mananalo to. Ganun ang thinking mo na eh. Pero wala na yan eh. Wala nang chance para manalo. Papanalunin ka, onting-onting porsyento na lang, Mia. 'Di ba? Hindi mo na nga nakikita minsan yung panalo eh. Puro talo na eh. Kaya gigil na gigil ka na eh. Pero isipin mo, Mia, kung kumikita ka ng 160,000 a month at may utang ka doon ngayon na loan dyan sa ibang bansa plus may 2 tao pa na kinauutangan mo. At nagtatanong ka sa sarili mo ngayon, paano mo sila babayaran? Nandyan yung solusyon eh. May solusyon, Mia eh. Kaso, ang gusto lang natin din kasi ma-figure out dito kung paano ka makaka-exit doon sa sugal. Kasi ang nagiging balakid para hindi mo mabayaran yung mga utang mo doon sa loan mo dyan, sa 2 tao, dahil nasusunog yung money mo araw-araw dahil pangsugal mo siya. Tama ba ako? Yun po, tama po. Mia, alam ko na hindi lang ikaw ang nakakaranas nito. Malay mo, may mga tao ngayon na nakikinig dito, na nararanasan nila yan, na hindi mo katulad, na may chance pa para maayos kasi sumasahod ka pa eh. 'Di ba? Hindi ka pa lubog na Pero literal eh. po, yung mas masakit po is yung taong inutangan ko is binabayaran ko siya po every month pero interest lang po. 25 po per month. Almost 1 year na akong nagbabayad ng 25, 30K per month. Interest lang po yun. Wala Sino pang to? bawas yung principal. Sino to? Taga Manila ba to? Taga dyan? Pinoy rin Dyan, ba? paano ko ba sasabihin? Baka mahalata ako eh. Nasa Pilipinas na lang po Sa siya, Pilipinas. sabihin natin. Alam niya ba na ginamit mo sa sugal to? Hindi po. Never. Wala akong pinagsabihan. Kahit isa po. Anong rason niya? Anong rason na sinabi niya sa kaibigan niya? Anong rason mo? Lalo po akong nade-depress kasi yung binabayad ko every month is yung interest lang na which is 20 to 30,000. So yung lalo po akong na-anxiety pag iniisip ko, imagine tinototal ko yung 30K sa 1 year, nakamagkano na akong bayad sa Yes, kanya. malaki. Kung tutuusin, bayad na ako sa kanya. Parang yun yung iniisip ko eh. Yes. Tingin mo kapag naging open ka sa kanya at inamin mo sa kanya na wala ka ng pambayad pero gusto mo nang i-close yung utang mo sa kanya at wag niya nang sanang interesan, matapos lang yung utang mo. Dahil sana aminin mo na lubog ka na. Pero alam mo naman may pambayad ka eh. Pero aminin mo na sa kanya. Yan eh. Sinabihan ko na siya eh. Ayaw niyang pumayag eh. Sinabihan ko na hindi ko na kayang bayaran. Please, magkaibigan naman tayo. May tinulong din naman ako sa'yo kahit papano. Sana man lang yung principal na lang yung singilin mo sa akin kasi kung tutuusin, sobrang bayad na ako sa'yo. Sa interest pa lang. Anong sabi niya? Ayaw niya daw. Eh, negosyo niya po yan. Wala akong magagawa. Yun yung isa kasi sa mga nagpapa-pressure sa'yo eh. Isa yan eh. Isa yan kaya ka nagigiyang ulit maglaro. Kasi iniisip mo, alam mo, ito yung thinking mo eh. Yung thinking mo dyan is, pag ako nanalo, one-time payment lang sa akin yan, yung utang na yan. Yun po yung mindset ko. Tama ka doon po, Titan Jelly. Panis yung utang na yan pag ako nanalo dito. Pero hindi na eh. Siguro, it's about time na aminin mo na gaano man kahirap. Ako lang hindi kita pinapangunahan. May iba't iba tayong paniniwala at pag-handle ng problema, Mia. Pero gusto kitang samahan dito eh. Gusto kitang samahan dito, Mia. And kung kailangan mo, after ng call, may makakausap ka, nandito ako sa iyo para makausap mo ako, Mia. Ito lang eh. Salamat po. Mia, siguro it's about time na aminin mo ni yung pangyayari sa buhay mo. I-surrender mo na to eh. Kasi walang mangyayari, Mia, kung ang thinking mo, makakabawi ako, mababayaran ko yung mga utang na to. Mas mababayaran mo siya kapag hindi ka na naglaro ng sugal. Huwag mo nang antayin, Mia, na masira pa yung work mo, masira ka pa dyan sa ibang bansa, at lalong hindi ka makabayad sa utang. Ang hirap niyan eh.
dahil sa hindi na 'yung sa sugal eh. Ako naniniwala ako, hindi na sa sugal. Dahil na sa pressure mo na gusto mo na makabayad sa mga tao, kaya ka na lang nagsusugal. Pero kung ikaw lang din, Mia, gusto mo na mag-quit din sa sugal niyan eh. Opo. Kaso nga lang, wag nyo rin sisisihin puro sa sugal. Kasi ano na to eh. Ito na yung parang sa utak ng tao, hindi na sugal talaga gusto nila eh. Yun na lang ang nagiging thinking nila para mas mapabilis yung pagkita at mapalago yung pera, magsusugal na lang sila para makabayad. Pero although na yun nga yung naging dahilan kaya ka nalubog, pero yun din yung nagiging dahilan mo para tignan na maaangat ka ulit eh. Pero hindi na yun eh. Sana Mia, maging open ka. Total, nandito yung mister mo, makausap yung kakilala ninyo, makausap nyo ulit. And I think sa arrangement naman ng utang, kung grabe naman yung tubo na naibigay mo, siguro ito na rin yung tamang panahon na patawarin ka naman na niya dun sa mga tubo. I-close nyo na lang yung utang. Tapos hindi ka na pwedeng umutang. Wala nang choice eh. Anong gusto niya? Hindi mo siya bayaran? Diba? Para lang sa akin kung hindi mo siya bayaran ng inutang mo sa kanya, puro tubo na lang, o mababayaran niya yung pinaka-inutang mo ng inuunti-unti mo at wag niya nang tinutubuan. Para lang masarado lang yung utang, tulungan ka na lang niya sana. Gaano ba kalalim yung friendship ninyo nitong nagpautang sa'yo? May edad na po siya, parang parent na po yung tingin ko sa kanya. Mhm. So, yung friendship ba ninyo malalim? Close friends ba kayo? Besties? Or more of kaibigan lang na nandun sa parang outer circle ng buhay mo? Ganun lang ba siya? Yun po. Kaibigan ko lang po siya pero hindi ko siya talagang Close na close. close na close. Okay. Pero yung isa po na may utang ako sa kanya, yun po yung totoong kaibigan ko na iniintindi ako kasi nga sa kanya ko nga inamin na nalulung na ako. Iniintindi niya ako. Hindi niya na interesan yung hiram ko sa kanya, yung inano niya lang is kahit bayaran ko na lang daw siya ng paunti-unti. So, at least may ganun kang kaibigan, 'di ba? Yan, heaven sent na yan sa'yo. Kasi, yan kumbaga, naiintindihan ka niya dun sa sitwasyong kinalalagyan mo. At ayaw ka na niyang mapabsama palalo. So, naisip mo din ba na, yun na nga, maging open doon sa isa mo pang inutangan? May posibilidad ba na masabi mo sa kanya yung katotohanan nang sa gayon? Sabi nga ni Hindi, Titan Jello, siguro po, matulungan ka niya? Kahit anong mangyari, DJ Rocky, hindi ko po aaminin sa kanya kasi pag sinabi ko yon, chismosa yun eh. Baka ipangalanda ka niya dun sa lugar namin. Sa mga kapatid ko, yung nangyari, mas lalo pa akong madedepress, mapapahiya pa ako. Yan. Okay. So, yung medyo delikado rin pala yung pag-amin niya dito sa taong ito kasi hindi naman niya talaga legit and genuine friend. Nagigets natin yung part na yun, nagigets natin. Pero alam mo, may kukwento lang ako sa'yo, Mia, mabilis lang. Ano tong kwento na to? May kakilala lang ako, Mia. Kakilala mo, ikaw to? Hindi, kakilala ko talaga. Kakilala ko to, Mia, na ganyan yung sitwasyon. Sabi niya, kapag inamin niya sa pamilya niya, baka mas lalo lang siya ma-depress, lalo lang siya malubog, lalo lang walang pangyayari sa buhay niya. Pero kung titignan mo yung kabilang side, kapag hindi mo ba sinabi, magagawan mo ng solusyon? Hindi eh. Sa akin po, sa tingin ko magagawan ko po siya ng solusyon kahit hindi ko sasabihin sa pamilya ko. Sa paanong paraan? Babayaran yung mga loans ko, yung mga utang ko na hindi ko sinasabi sa kanila. Kasi yung mindset ko nga is kumikita ako eh. Parang yun yung mindset ko is kaya kong bayaran. Siguro yung best way na lang siguro is ngayon ngayong sinasabi nyo po na tigilan na po talaga yung online gambling na yan. Kasi kaya naman pala. Pag gabi-gabi ba, chinek ka namin, tawagan ka namin, tatanungin ka namin, nag-online gambling ka ba? Sasabihin mo kaya sa amin yung totoo na hindi, ganun ba?
Yes po, kaya ko pong gawin yan. O, iche-check ka daw ni Titangelo gabi-gabi, time to time. Magbibideo call kayo, Oo. Walang problema. Mga apps. At saka, sinunod ko yung sinabi ng kaibigan ko na merong apps na kailangan mong i-block yung sarili mo sa casino. Parang ganun. Yes, parang na-mention ko. Mhm. Pero magbabayad ka dun sa apps mismo. Eto try lang natin kung baka sakaling effective, no? Anong buhay mo dati? Like, bago ka magpunta dyan sa ibang bansa, anong buhay mo? Mahirap ba? Mayaman ba? Marangya ba? O okay lang? Mahirap po kami dati. 11 years na po akong OFW po. 6 years po ako sa kabilang sa ibang country po, tsaka lumipat po ako dito. So 11 years. Pero before po, mahirap po talaga kami dati. Sobrang hirap po. Alam mo, nararamdaman namin na palaban kang tao. And hindi basta-basta madali yung pinagdaanan mo sa buhay. Nung bata ka pa, nung nagsisimula ka. So, naaalala mo ba kung ano yung mga kinakain mo dati kumpara sa kinakain mo ngayon? Kung anong mga damitan mo dati? Kung magkano kinikita mo dati sa kinikita mo ngayon? Opo. Pwede mo bang i-share sa amin yung parteng yun? Kasi baka kailangan lang minsan nating maalala kung paano tayo nagsimula, kung paano natin pahalagahan yung mismong kinikita natin. Yes. Kasi dati parang hirap na hirap. Pero ngayon parang napapadali ang lahat sa atin dahil nga na-attain na natin kung ano yung minsang pinangarap natin. Pero pag nandun na tayo mismo sa pangarap natin, parang naaabuso din naman natin na Hindi na natin na-value. Oo, yung pangarap na iyon at hindi na natin napapahalagahan. Yes. So sige nga, kwento mo nga sa amin, paano ka talaga nakapagsimula sa ibang bansa at ano yung mga hardship na hindi mo makakalimutan? Dati po, nung hindi pa ako nakapag-abroad is, syempre, walang pera. Yung mga konting luho, yung mga material na bagay na hindi ko mabili dati. Pero ngayon, kaya ko na siyang bilhin kahit 10 pa. Parang yun yung iniisip ko na ay thankful din pala ako kasi nga nakapunta ako sa bansang dito at tawag ba doon? Na receive ko po lahat ng mga blessings na binibigay po ni God sa taas. Pero yung worst is parang ngayon is parang tawag ba doon? Hindi ko ma-explain. Nangihinig po ako . Go lang. Go lang. Nakikinig kami. Handa kami makinig sa'yo ngayon. Kami ang kasama mo. Na ngayon po na parang mas mabilis na lang po bilhin yung mga gusto ko kaysa po dati na hirap po kami. Actually po, DJ Iraqi, tawag na po ako sa inyo before or naka-share po ako ng secret sa'yo. Sa secret file po. Pakiramdam ko nga pamilyar na pamilyar tong boses mo dati. I mean, napaiyak mo yata ako minsan, no? Siguro po, sa story po. Kaya mahirap din po yung buhay namin dati. Ngayon po, yung sa akin na lang kasi ngayon is, yung mga ginagawa ko ngayon, i-set aside po natin yung husband ko na, kaya po ako pumunta sa bansang ito. Dahil po sa isang tao na gusto pong makapunta po ako dito. Pero ngayon is wala na siya po. Sino tong taong to? Yung tatay ko po. Na sa araw po na hindi ko po alam na in-expect na nawala siya, sinabi niya sa akin na makapunta lang ako dito sa country na to, okay na daw siya mamaalam. Tapos yun po, kinaumagahan, wala na po siya. Kasi alam niya sa sarili niya na is okay na ako dito. Palagay mo ba nakikita ka ng papa mo ngayon? Opo, palagi po akong nananaginip sa kanya. Siguro, isa din po yung sign na galit siya sa akin sa panaginip ko na baka sabihin, yung sign na yun baka ibig sabihin niya, ituwid mo yung ginagawa mo ngayon, mali yan. Hindi na tama yung ginagawa mo. Kung pa pwede tayong makapag-abot ng mensahe sa kanya ngayon, kung meron tayong linya from Love Radio going to heaven, ano yung gusto mong ibigay na mensahe sa kanya? Naiyak tuloy ako. Tay, sorry po kasi
nangyari po sa akin to na dapat lahat ng mga gusto mong mangyari para sa aming magkakapatid is maging okay kaming lahat dito. Pero pasensya po kasi naging suwail po ako at hindi ko natupad yung mga gusto mong mangyari para sa akin. Pero pilit ko pong babaguhin po. Yun lang po, DJ Rocky at Titan Jelly. Pwede mong sabihin yung jello, ha? Narinig ko kanina, Titan Gel. Tatay Jello nga. Titan Ay, Jello po. ay, sige. Saka, alam kong hindi po ito maganda pero minsan pumapasok po yung sa isip ko yung suicidal thoughts ko po pag gabi. Bago ako, hindi po ako makatulog po gabi-gabi sa mga ganyang problema na ginawa ko din na ako mismo ang gumawa sa gantong problema. Minsan iniisip ko na lang po magpakamatay pero baka pag wala na ako, hindi ko naiisipin yung mga problema na yon. Isang may pit na yakap sa'yo, Mia. Sa pagkakataong ito, Dude, no? And Kabisyo and Mia, hindi kami yung eksperto pagdating sa pagbibigay ng advice, pagdating sa mental health ng isang tao. So kung iyong mamarapatin, pwede ka naming i-connecta doon sa mental health expert namin dito sa programang Top Secrets. Okay ka ba doon? Nang sa gayon, makatulong sa'yo, di ba? Counseling, ito ay libre naman nating ibinibigay doon sa mga kabisyo natin na nasa isang sitwasyon na gulong-gulo sila. Alam mo yun, meron silang kalaban, di ba? Na nandyan sa utak nila, nasa sistema nila. So, okay ka doon? Okay po, talagang yan po yung kailangan ko po ngayon po. Sige, so right after this call, iko-connecta kita dun, ha? Antayin mo lang kasi baka tulog na si Father Mika ngayon. Si Father Mika kasi yung ating mental health expert. Ako nasa Europe ba siya? Iba pa to, ha? Si Father... Father ba yung nasa Europe? Sino? Nasa Roma nung nakaraan. Roma pala. Ay, nasa Roma. Hindi yung Roma yung pangalan niya. Ano ang pangalan? Si Father Dador. Flordelito. Oo, si Father Flordelito. Siya naman yung makapagbibigay ng advice tungkol sa mga religious topics natin or anything about the church, no? Pero ito naman si Father Mika, he is also studying mental health, ganyan. And masasabi natin, eksperto talaga siya pagdating sa mental health at pagbibigay ng magandang advice o pakikinig dun sa mga kabisyo nating mas nangangailangan ng gabay at suporta sa pagkakataong ito. Mia. Hello po. Ayan. So, kumusta ka naman ngayon? Ngayon po, okay naman po ako. At least nakapagpalabas po ako ng hinaing ko at problema ko ngayon kasi wala po talaga akong sinasabihan kasi kahit ako po, nahihiya po akong sabihin po yan sa mga pamilya ko po at sa husband ko. Kaya nagpapasalamat din po ako na may gantong programa na pwedeng i-share yung sikreto mo kahit hindi ka kilala ng mga tao at hindi ka huhusgahan po. And na-appreciate namin, no, yung katapatan mo and yung bravery mo na ginawa ngayong gabing ito kasi hindi lahat kaya naman din magbahagi ng ganitong bahagi ng kanilang buhay. So, magsilbi rin sana tong aral sa iba na kailangan kontrolado pa rin natin yung sarili natin, no? And you have to game responsibly. Katulad din ng iba pang mga gawain tulad ng drink responsibly, eat responsibly. So, minsan kasi tayo talaga mga taong umaabuso dun sa kung ano yung nandyan sa paligid natin. And ang tanging magagawa talaga natin is humingi din ng suporta, 'di ba?
At maging aware, unang-una, na tayo ay nasa sitwasyon na kinabibilangan natin sa kasalukuyan. Ayan, Mia. Hello po. Ayan. Bukas din ang aking linya, Mia, kapag gusto mo na kausap. Pwede mo i-follow sa aking page na Titan Jello or Official Lil Vinci. Napahalo na po kita, Titangelo. Na-follow mo na? Message ka lang dyan. Ayan, mag-video call kayo Walang problema. para ma-check-check natin si Mia once in a while. Ayan. May gusto ko pa bang sabihin, Mia? Wala na po, nasabi ko naman na po lahat. Ayan. At maraming salamat po sa pakikinig po. Yes. Thank you din. Salamat Pasal sa ka, Mia, tiwala. ha? Yes po. Huwag mong kalimutan. Ayan. Thank you, Mia. God bless you. At yan po ang ating top secret share, Mia 32 from Europe. Bigat ng pinagdaraanan ni Mia, dude. Yes, marami akong kakilala na nalubog. Mga sikat sila nalubog. Oo. Para siyang once you pop, you can't stop. Ganun, no? Yes. Pero kasi, yun nga, di ba? Sabi nga natin, Ano? choice natin to eh. Yeah. And by the way, meron tayong mga paalala, no? Sabi nga, ng PAGCOR, diba? Gambling can be addictive know when to stop. So, just in case you have problems, no? Pwede po kayong mag-email sa responsiblegaming@pagcor.ph. Yan, no? Tsaka dude, alam mo, habang pinakikinggan ko si Mia kanina, ang daming naglalaro sa isip ko about pride, about ego, Tama. about seeking help, about mental health. Parang nandito siya sa utak ko eh. Kumbaga nakalitaw siya lahat doon eh. Kumbaga, alam mo yung mga words na, kaya ko to. Kaya ko to. Dude, alam mo, isa sa mga pinaka-importanting lesson na natutunan ko nung 2023 kung kailan ako na patella fracture ay yung linyang no man is an island. Tama. No man is an island. Darating at darating sa punta ng buhay mo na kailangan mo ng tulong kahit gaano ka pa kagaling sa buhay na ito. At kahit gaano pa kadami yung pera mo, kahit gaano ka pa kaganda, kahit gaano ka pa kakinis, kahit gaano ka pa kataas. Kahit gaano pa kataas yung posisyon na meron ka. So, kailangan mo talaga ng mga tao sa paligid mo that would really help you pag nandun ka at napunta sa isang sitwasyon na ang hirap bumangon. Yes. So you really need to lower your pride. Kasi alam mo dude, pride yun eh. Pride yung sabi sa atin na hindi, kaya ko to. Kaya ko to mag-isa. I agree. Pride yun eh. Kumbaga, hindi kaya ng pride mo. Hindi mo kayang lunukin yung pride mo para i-admit sa sarili mo na hindi mo na kaya. So, kailangan mo ibaba, lunukin yun. Di ba parang, ang pride parang panty. Walang mangyayari kung hindi mo ibababa. Yes. So, kailangan mo lunukin yun para maging bukas ka sa pagtulong ng mga taong nagmamahal sa'yo. Pero tatandaan din natin na hindi naman lahat may concern sa'yo eh. 'Di ba? Hindi rin lahat mahal ka. So pipiliin mo lang din yung mga taong sasabihan mo talaga ng tunay mong problema o ng pinagdaraanan mo. Or kung sakali man na masabi mo sa lahat, at least, alam mo kung sino yung totoong tao sa'yo na nagmamahal at may care sa iyo at the end of the day. Kumbaga, yung mga lowest moments of our lives, makikilala mo kung sino yung totoo doon mo makikilala yung mga taong totoong nagmamahal sa'yo. Yes. Pwedeng magalit sila sa'yo. 'Di ba? Sa una parang, pero saan ba nanggagaling yung galit na yun? Dahil yun sa may pake sila sa'yo at may pagmamahal. Pero kung chinismis ka, hindi ka mahal yan.
Wala lang, parang para sa akin yun, number 1. Yung pride natin sa sarili, baba natin. Nang sa gayon, makahanap tayo ng tulong mula sa ibang tao. I agree. Yun lang yun eh. Kailangan mo lunukin, tanggapin yung mga bagay na nagawa mo. Kasi kung lagi mo sasabihin na kaya mo, kaya ko, wala. Makukulong ka dun at lalo mong hindi magagawa ng solusyon yung problemang pinasok mo. And dude, alam mo, ang galing din talaga ni Lord. I mean, sobrang amazing siya kung paano gumalaw. Totoo. In the sense na, minsan kahit di ka nga nagdarasal eh. Pero meron siyang ipapadala sa'yo ng mga instrumento o mga taong gagamitin niya bilang instrumento para ipadama sa'yo at iparealize sa'yo yung mga bagay o tamang gawin para magpatuloy ka sa buhay. Kailangan mo lang din talagang maging bukas. Kailangan mo lang buksan yung loob mo sa Kanya. Totoo yan. So seek help, kabisyo. And wag po kayong mag-alala, no? Every time na meron tayong ganitong caller, dude, inaano natin to eh. Talagang ibinibigay natin sa tamang tao eh. Wag niyo pong isipin na, hindi, this is for a show. Alam mo, dude, this is the kind of program na alam nating may purpose. I mean, laging sinasabi sa akin to ni Rocky na ang programa daw na to is dapat, hindi namin to tinitignan na programa. Tinitignan namin yung purpose na itong programa. Oh. Kasi hindi biro yung pag-handle dito ng mga tao. Sabi nila, hindi daw totoo, gawa-gawa lang. Kada may tatawag, nananalangin kami kung ano na naman ba yung call, ano na naman ba yung haharapin namin, paano namin i-handle, paano namin papakinggan, paano namin tatanggapin, at paano mag-end ang lahat. Totoo. Kaya nga meron tayong break, 'di ba, from secret files to top secrets kasi para mapaghandaan po namin yung mga calls namin tuwing gabi. At tag-extend po kami para din talaga mas maunawaan pa at mas maging klaro at magkaroon tayo ng diskusyon na kung saan pwede rin talagang kapulutan ng aral o maging inspirasyon sa ibang tao o para mas siguro mag-debrief na din at some point, 'di ba? Pero yun kabisyo. Na-appreciate namin yung mga ganitong klaseng sharing kasi hindi lang naman din to tungkol sa mga callers natin eh. Ito parang at some point bahagi din ng pagkatao natin eh. Kumbaga na ibabahagi din natin yung mga sarili natin, yung experiences natin. And talaga nilalagyan po namin ng puso yung bawat mga salitang binibitawan namin sa programang ito. Kaya, kabisyo, kapit lang at wag kang mahihiya na magsabi sa iba. Huwag kayong mahihiya sa amin. Kasi kami mga walang hiya. Makakapal ang aming mga mukha. Charot. Anyway, sumapit na po yung oras para kami magpaalam ha. Kami po ay magpapaalam na. GTG na kami and got to go. Nakasama po ninyo ang inyong Basa Princess, DJ Rocky Tera. DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.